What's up mga kapadyak? Sa video na to, i-check lang natin itong FSA AGX wheelset. Ito yung box ng wheelset. Kung hindi nyo pa napanood yung unboxing video natin, panoodin nyo na lang din. Nalagay ko dito yung link. Itong FSA AGX na wheelset, MTB wheelset to. Pero ito na din yung off-road lineup ng FSA na para sa mga cyclocross and gravel bike. Ito rin yung ginagamit doon. Yung wheelset na to, nakaplano to na ikabit doon sa project bike na Ridley X-Trail. Pero since hindi pa posible na mabuo yung bike na yun, check lang muna natin ngayon yung product details and specifics nitong FSA AGX na wheelset. Napansin ko lang, sa mga FSA products, kapag nag-pack sila, talagang hindi nagtitipid. Maganda yung packaging na ginagawa nila. Kaya panatag ka na safe yung item mo kapag galing sa FSA direkto mismo. Itong FSA wheelset na to, made in Taiwan. Yung brand din na FSA, well-established brand na din yan sa bike components market. Kaya yung quality ng mga products nila, garantisado yan. Itong FSA AGX na wheelset, available to sa 27.5 or 29er na variant. Ito yung 29er or 700C. May choice ka din kung anong freehub body yung kailangan mo. Regular Shimano HG or SRAM XD. Ito na dito sa akin ngayon, Shimano HG freehub na pang 9 to 11 speed. Yung mga kasama sa package ng wheelset, itong front na rim set, itong panglikod na rim set, front skewers, rear skewer, pang quick release. Mga end caps para sa iba't ibang dropouts. May kasama na ding tubeless tire valves. Meron na ding rim tape na pang tubeless. May stickers pa nakasama. Halos lahat ng mga products ng FSA may kasamang sticker na ganito. Also, meron ding instruction manual. May kasama din palang dork disc o spoke protector yung wheelset. Meron ding cassette spacer, made in Taiwan. Yung weight ng panglikod na wheelset, 974 grams. Yung weight ng pangharap na wheelset, 812 grams. Sa akin na, sa mga wheelset ko dito, ito na yung pinakamagaan. Yung rims ito, FSA rims, asymmetric. Pag tinignan mo yung cross-section nitong rims, hindi siya symmetrical. Yung asymmetric na rims, may advantage yun eh. Kasi nagagawa na balancing yung tension on both side. Kasi di ba pag nakalis na yung spokes, hindi rin balance yung angle nila eh. Yung mga spokes hindi naman siya sa mismong actual na gitna ng hubs nakalagay. Kasi nga para mag-accommodate dito sa pre-hub body and dito sa kabitan ng disc. Yung flanges ng hubs wala naman sa gitna. So hindi symmetric. Kaya doon pumapasok yung advantage ng asymmetric na rims. Dahil sa asymmetric na rims na-adjust yung pwesto ng butas kung saan nilulusot yung mga spokes para mas mabalance yung tension sa mga spokes. Kapag ganun, mas matibay yung wheelset. Alloy lang yung rims nito, anodized black yung kulay. Tubeless ready na din. Yung hubs naman ito, yung FSA na PRA hubs. Pulse type to. Kung paano buksan, hindi ko pa alam kung paano buksan eh. Natakot din akong kalikutin eh kasi baka mamaya. Pero judging sa tunog niya, pulse type to. Sa nakita ko sa internet, 6 pulse yung ginagamit na mechanism dito sa hubs na to. Pwede siya ma-convert sa through axle or sa quick release. May mga iba't ibang end caps na kasama. Ito yung tinatawag na PRA hubs eh. Kasi dito pwede mo ma-adjust yung preload ng bearing eh. Dito. Luluwagan mo lang to. Tapos, pwede mo nang pihitin, ma-adjust yung sa preload ng bearing. Ngayon ko lang ito na-encounter, yung ganitong klase ng hubs. So, na-research ko, yung preload dyan sa bearing ng hubs, kung nagagawa mong ma-adjust yan, mas mapapatagal mo yung buhay ng hubs basta nasa tamang preload yung ginawa mo doon sa bearing. Yun yung nakikita kong advantage nito. Yung spokes naman nito, stainless steel na straight pull. 24 spokes, kaya magaan. Double body din yung spokes. Yung nipples, brass. Nakalace siya ng 2-cross dito sa setup na to. May nakalagay dito na hand-built and calibrated. Chinecheck ko yung wheelset eh, pulidong pulido. Wala akong makitang defect. Ibig sabihin yung quality control nila and quality assurance dito is top notch. Siyempre, you can expect less naman eh. Sa ganitong price point, medyo may kamahalan din tong wheelset na to. Yung brake mounting niya is for 6 bolts na rotors. Rim width nito is 26mm internal, 21mm. So, hindi siya sobrang lapad. Sakto lang, good na good for cross country and for cyclocross or gravel bike, pwede din gamitin. Perfectly aligned din yung rims. Perfectly true. Kung wala ka nang gagawin, basta sasalpak mo na lang. Excited na ako magamit ng wheelset na to. Kaya lang, hindi ko pa din ito magagamit. Kasi hindi pa tayo makapag-proceed dun sa build nung bike na pagkakabitan nito. Curious ako sa feel ng engagement ng hubs na to. And also dun sa rolling niya, kung kamusta. Smooth na smooth eh. Walang kadrag-drag eh. Also syempre dun sa rolling weight niya kasi magaan. At yung stiffness na din. Kasi nga, through axle. Pero ito pa lang yung wheelset na masusubukan ko na naka 24 holes
na spokes. Kung ano rin pakiramdam kapag gano'n lang kakonti yung spokes na gamit. Yung design ng rim, simple lang eh. Medyo tall yung profile ng rims. Yung decals, ayan, simple lang. Hindi masyadong agaw pansin. Malinis, pero andyan pa din yung ano niya. Yung FSA logo, and yung model name ng wheelset. Ito naman yung kasamang quick release skewers, pang front and pang rear. Yung true axle skewers walang kasama eh. Kasi normally yung ganun, kasama na yun sa frame set. Hindi siya mukhang generic na QR. Yung mapapansin mo kasi sa mga hubs ngayon, kahit sabihin mong iba-iba ng brand, halos magkakamukha ng quick release skewers. Doon pa lang sa lever eh. Tsaka doon sa kabilang dulo. Ito, iba siya sa mga nakita ko na before. Alloy and alloy din, even itong cup. Maganda yung quality, magaan din, pero hindi ko ito gagamitin. Kasi yung frame set na paggagamitan ko nung wheelset na yon is naka true axle na. Check naman natin yung mga end caps. Currently, itong wheelset na pang likod, naka-setup siya ng 142 by 12mm. Ito yung 12mm itong end cap na stock dito. Sa mga true axle na hubs, 12mm talaga kapag sa likod. Ito namang pangharap, naka-setup siya ng 15mm. Yun yung common na pang MTB. 15mm yung laki dito. Pero yung wheelset na yun, may mga kasamang end caps. Ito yun. Ito yung end cap na ginagamit para ma-convert siya sa 12mm. Yung sa harap na wheelset. Yung 100 by 12mm na pangharap, common mo na makikita yung true axle na yun sa mga frame set ng road bike na naka-disc or frame set ng cyclocross or gravel bikes. Yung 15mm sa mga MTB yan. Sa mga MTB hubs din common. Pero yung wheelset, kaya niya pareho. May conversion kit. Ito yung end cap. Buti na lang kasama. And then, ito naman yung the rest ng mga end caps. Nakita nyo, maliit na yung butas. Kasi ito naman yung pang quick release na end caps. Meron din kasamang tubeless tape yung wheelset. 25mm yung taba. Siguro naman sakto na ito dun sa dalawang gulong. Upon inspection dito sa wheelset, hindi ko makita sa rims yung pinagdugtungan eh. Parang wala siyang dugtungan. O naitago nila. Hindi mo makikita yung pinagdugtungan ng rims. Ito naman yung tire valves na pang tubeless. May kasama na din. Meron pa nito, plastic. Nilalagay ito dito sa pito siguro. Tapos, kukunin niya yung shape ng rims. Ayan, yung profile niya, yung shape niya, parang ginaya dun sa shape ng rims. Tapos ito naman yung tire valve. Ang ganda, ngayon lang ako nakakita ng gantong design. Transparent yung valve cap. And then, FSA branded din. Ganda. Kaya meron ng plastic na yun para sumakto siya dun sa shape ng rims. Kasi yung butas ng tire valve, nasa gitna nitong kurba dito sa rims eh. Ayun yung price na nakalist dun sa official website ng FSA. Kung saan shop may available na FSA wheelset. Ang alam ko lang na shops dito sa atin na nagkikerry ng mga FSA products. YKK, Missing Link Cycling, Bikesila, or Celeste Cycles. Doon na ako nakakita ng mga FSA na products eh. So doon kayo pwede mag-inquire kung interesado kayo sa mga FSA na products. Dito sa atin sa Pilipinas. Pillar pala yung spokes nito. Kasi merong P. Ngayon ko lang napansin. May icon ng pillar spokes. That's it mga kapadyak for the FSA AGX wheelset. Obviously, hindi pa natin ito matatry, hindi pa natin ito magagamit, hindi pa natin makakabit sa bike. Tabi muna to. Pero magkakaroon pa to ng follow-up na video in the future. Makikita nyo pa to sa installation, sa bike build, and also gagawa natin ng feedback to kapag na-try na natin, kapag nagamit na natin itong wheelset na to. Maraming salamat sa FSA Taiwan sa pagpapadala nito. That's it for this video mga kapadyak. Kita-kits na lang sa mga susunod pa na videos. Paklik na lang dito, hindi pa kayo nakasubscribe. Kung gusto nyo po sumuporta sa channel, please consider being a Patreon supporter. Nasa description po yung link. Dito may mga videos pa tayo. Kung hindi nyo pa napanood, panoodin nyo na lang din. Wala mo nang batayan sa daan. Stay safe, stay at home. God bless mga kapadyak.